Ang White House ay isinasaalang-alang ang pagdideklara ng isang national climate emergency at bibigyan ng kapangyarihan ang presidente na gaya sa kapangyarihan noong panahon ng COVID-19. May isang prophetikong bagay ang tungkol dito sa pagbibigay ng kapangyarihan sa hayop na nagmula sa lupa na siyang Amerika na upang ipatupad ang mga batas para sa pagbukas ng buong kapangyarihang federal. Ito na ba ang hayop na nagmula sa lupa ay magsasalita na gaya ng isang dragon? Maligayang pagdating kaibigan dito sa channel ng DTV Media Ministry. Paki-like at paki-subscribe at paki-share ang nagbabagang update na ito. Kaibigan, ito ang tanong ko sa inyo. Maari po bang humantong ito sa isang sapilitan ng isang araw na pahinga na upang labanan ang pagbabago ng klima? Ngayon, nasasaksihan natin It's now considering declaring a national climate emergency. But that's a climate crisis to you, Mark. The AP, which sets the standards for newsrooms across the country, they're urging Americans to use the term climate crisis to address the current situation. This is all troubling, but if the president declares a climate emergency, what impact does that have? Well, I mean, this is the serious story of the today. NBC News has reported that if Joe Biden declares a national climate emergency, he would have COVID-like powers under that emergency, and they also compared the emergency powers to the 9/11 emergency powers. The Center for Biological Diversity has estimated Joe Biden would get about 130 wartime-like powers by which to bypass democracy and impose the Green New Deal on America without a single vote of Congress. This is truly this is a Halloween story, not a story for Earth Day. This is a truly frightening story, and he might just be desperate enough to do it. This is being widely reported in the media. The Biden White House is leaking this out. This might happen, and this is going to give Joe Biden these kind of, you want to say the word dictatorial powers. He doesn't need no stinking democracy to impose the Green New Deal if he does. Ayon sa Fox News, si Joe Biden ay magkakaroon ng kapangyarihan na kagaya sa COVID-19 na otoridad kung magdedeklara siya ng emergency para sa klima. Tandaan natin noong panahon ng COVID-19 pandemic, ang pamahalaan sa buong mundo ay nagpataw ng mga paghihigpit laban sa ating mga kalayaan. Kabilang na dito ang utos na hindi ka pwedeng lumabas ng bahay, ipinagbabawal ang paglalakbay, ipinagbabawal ang mga pampublikong pagtitipon at ang mga serbisyong panrelihiyon. Censorship ng iyong mga pananaw, mga paghihigpit sa ating mga karapatan na pribado at kalayaan sa pagpapahayag. Kahirapan sa pananalapi, dala ng pagsasara ng mga negosyo na nagresulta sa pagkawala ng mga trabaho at mga kita. Kung ang presidente ng United States ay magdeklara ng climate emergency, siya ay maaring mag-utos sa mga ahensya ng federal na ipatupad ang mga regulasyon upang mabawasan ang greenhouse emission, magpataw ng renewable energy, pakikilusin ang bilyon-bilyong dolyar at fossil, drilling ng gasolina, isara ang mga negosyo at pigilin ang paglalakbay at pilitin ang mga tao at mga sasakyan na magpahinga sa pamamagitan ng pagdideklara ng digmaan laban sa krisis sa klima. Maari bang gamitin ng Pangulo ang war powers para labanan ang ating mga kalayaan? Pakisulat lang po ang inyong napakahalagang mga komento sa comment section. Ayon sa Apokalipsis 13 talatang 11, at nakita ko ang isa pang hayop na umahon mula sa lupa na mayroon siyang dalawang sungay na parang tupa, ngunit nagsasalita na parang dragon. Ipinahahayag ng propesiya ng Biblia na ang pamahalaan na may likas na gaya ng tupa ay magbabago na gaya ng dragon na mamumuno sa pamamagitan ng pang-aapi at kakilakilabot na ito ay kinakailangan para sa pagpapatupad ng tatak ng hayop. Ang Roma ay nasa isang misyon para hikayatin ang mundo na ampunin ang kanyang Laudato Si climate agenda, na ang kanilang tanging layunin ay tipunin ang lahat ng relihiyon bilang isang pamilya na may iisang misyon.
Siyempre, ang magiging sentro nito, Green Religious New World Order. Iniulat ng Catholic News Agency ang mga sumusunod bilang parangal sa Earth Day at bilang tugon sa mensahe ng Papa na humihimok na isang tapat na pagkilos para protektahan ang kapaligiran. Ito ay ang gumugugol ng oras na kasama ang Diyos at kalikasan na lumikha ng isang hardin ni Maria. Ang hardin ni Maria ay puno ng mga halaman, bulaklak, mga puno bilang parangal kay Maria at kay Jesus. Ang ikatlo ay basahin ang Laudato Si, ang pangalawang encyclical ni Pope Francis matapos na siya ay maging papa ay kailangang mamaster at kabisaduhin ang Laudato Si. Ang pang-apat, kunin ang pangako ni St. Francis na pinasimulan ng Catholic climate na tipanan. Ikalima, matuto tungkol sa buhay ng mga santo na nagkaroon ng koneksyon sa kalikasan. Ang unang hayop sa Apokalipsis 13 ay naghahanap ng paraan para makakuha ng kapangyarihan upang makontrol ang lahat ng bagay. Ang National Sunday Law ay bunga ng climate movement ng Roma sa panahon ng krisis ng tatak ng hayop. At ang lahat ng mga reliyon ay nagsama-sama at ang lahat ng mga bansa ay nagkakaisa. Alam natin mula sa mga propesya kung ano ang mangyayari at ang kaganapang ito ay nagtatakda ng yugto para sa pangwakas na krisis. Walang krisis na nangyayari na isang sorpresa sa Diyos. Alam niya kung ano ang darating. Kung kaya kanyang inatasan ang mga nalalabing mananampalataya na upang mangaral ng walang hanggang ebanghelyo ng Apokalipsis 14 para sa mundo. Sapagkat ito ay isang mensahe na laban sa idolatria at sa kabanalan ng araw ng linggo na tinanggap ng mundo. Kaya sa halip na yakapin ang pantyestikong aral ng Laudato Si, ito ay dapat nating tanggihan. Gaya ng ipinahayag sa propesya na ang pangalawang hayop, ang hayop na nagmula sa lupa na siya, ang Estados Unidos ng Amerika, ay kanyang pipilitin ang lahat ng mga bansa sa mundo na upang ipangako ang kanilang mga katapatan sa unang hayop na siya ang kapapahan, na siya ang Antikristo. Ayon sa napakalinaw na propesya na ito, ang tadhana ng pangalawang hayop ay upang tulungan ang unang hayop na mabawi ang kapangyarihan nito na gagamitin ng hayop na nagmula sa lupa ang otoridad ng unang hayop na pilitin ang lahat upang sambahin ito, na maglagay ng kanyang larawan para sa kanyang karangalan at magpataw ng kanyang tatak. Ang hayop na nagmula sa lupa ay ang Estados Unidos ng Amerika, ay tutulong sa hayop na umahon mula sa dagat na siya namang sistema ng kapapahan, na upang mabawi ang kapangyarihan nito sa pamamagitan ng paggiba sa tatlong pader na pumipigil sa kapapahan, na upang magamit nito ang kanyang kapangyarihan na pagharian ang mundo. Ang unang pader sa pagitan ng mga Protestante at Katoliko. Ang pangalawa ay ang pader sa pagitan ng simbahan at estado. At ang pangatlo ay ang pader sa Katolisismo at ang sekular ng makamundong pag-iisip. Ang kapapahan ay pinamumunuan sa ilalim ng ganitong sistema ng pagsamba noong kalagitnaang panahon na milyon-milyon ang inusig at pinatay sa ilalim ng state form of government ng simbahang ito. Kasunod nito, siya ay gagawa ng isang anyo ng pamahalaan ng estado at simbahan. Ang mga panuntunang ito ng kapapahan ay eksakto kung anong gagawin ng Estados Unidos sa hinaharap. At syempre, ang isa sa mga probisyon ng Papa na para iligtas ang planeta ay ang krusada na magpahinga sa araw ng linggo bilang araw ng kapahingahan ng kapaligiran. At para naman sa mga pamilya na para palakasin ang kanilang ugnayan ay sa pamamagitan ng pagdalo sa misa na magbibigay ng break sa mga mahihirap mula sa walang katapusang dehumanizing cycle ng mga kapitalista. At dito ay iyong pansinin ang banayad na pagsingit ng linggo sa pagtatapos ng encyclical ay lumitaw na sa unang tingin mo ito ay hindi nakakapinsala. Sa paragraph 237 ng Laudato Si, ito ay patungkol sa encyclical ng estado ng linggo. Sa linggo, ang aming partisipasyon sa Eucharistia ay may espesyal na kahalagahan. Ang linggo na tulad ng The Jewish Sabbath ay nangangahulugan bilang araw ng magpapagaling sa ating relasyon sa Diyos, sa ating mga sarili at sa iba pa, maging sa ating mundo. Ang kapahingahan ay magbubukas sa ating mga mata sa isang mas malaking larawan at nagbibigay sa atin ng panibagong pagiging sensitibo sa mga karapatan ng iba. Kung kaya, ang araw ng pahinga ay nakasentro sa
Eucharistia na nagbibigay ng liwanag sa kabuuan ng isang linggo at nag-uudyok sa atin sa higit na pagmamalasakit para sa kalikasan at sa mga mahihirap. Kaibigan, ano ba ang nais mong sundin? Ang mga tradisyon at teorya ng tao o ang salita ng Diyos? Ang panahon ay malapit na. Ang mga tanda ay natutupad saan mang dako ng mundo. Tumayo ka, kaibigan, at tanggapin si Jesus na siyang ating tanging pag-asa. Sa muli, ito si Elder Vincent Nepomuceno na laging nagsasabing mag-aral tayo ng katotohanan mula sa Biblia dahil ang katotohanan ay siyang magpapalaya sa iyo mula sa kasalanan.